Lord and to everyone. Welcome to Filipino TV and to Filipino Life Stories. Ito po yung ating part 2 na finitures natin. Bali ito po ay Bunuan, Tundaligan, Dagupan City, Province of Pangasinan. Ito po yung Japanese and Filipino garden na ginawa ng mga... Ito po kasi yung peace offering ng Japanese invasion sa atin. Kaya lang ito po dahil sa gawa ng bagyo at kasalukuyan na renovation po yung mga ibang establishment dito. Yan po yung sa Japanese garden. Ito po yung sa pag meron po mga event. Yan. Pero under construction po ito. And then dito po, malawak po dito sa Bunuan, Tundaligan. Ito po. Yan. Pero sadly, meron pong dapat na sabihin sa inyo. Siyempre, malalaman din nyo po ito sa ating description below. Ito po ay for the meantime, for how many years, ito po yung sa, dyan po sa Zoom. Pero hindi na po pwedeng pumasok dahil po ito ay tambakan ng basura. Ng buong, ewan ko po kung sino po nagtatapon. Banda ron, doon pa po yung sa may basurahan, pero syempre medyo malayo po dito, pero meron pong establishment dito na Bangko Sentral ng Pilipinas, Pangasinan branch. Yan po yun. Bali yan, I'm trying to drone. Yan po yung drone po natin. Yan. Pero parang uulan. Ayan. Hindi ko pa po ito nare-registered, but ito po yung sa area na pag pupunta ka po doon na area, yun sa may part ng La Union na yun na part. Pero tuwing hapon, marami po dito na siyempre, nagpipiknik, nagja-jogging. Yan. Parang uulan po. Parang ulan na po doon, banda doon. Yan. Pag, siyempre, tuwing hapon, pag minsan ay umuulan. Tapos, hanggang doon, sa dulo. Sa dulo pa po yung natin. Yan. Marami pong pumapasyal dito, pero syempre under rehabilitation pa ng under Dagupan. Yan. At pag tuwing high tide yun, ito po yung nangyayari sa ating yan, yung mga buhangin yan, nagsisitambak. Lalapit po tayo. Pero nakarabo shoes po ako. Parang umuulan na po yung banda rito. Doon po yung sa La Union, no? Pag papasyal po tayo doon. Mga kababayan ko, thank you very much for supporting our channel. At maraming salamat po. Nag-grow po yung ating channel. Supportahan po natin. Siyempre, ang ating kapwa Pilipino, siyempre, lahat po naman natin ay kaibigan po natin lahat. Daming tao po doon, namamasyal, yun, yan. Marami pa po tayong papasyalan dito sa buong Pangasinan. Kukunti pa nga lang yung napapasyalan po natin. Noon, syempre nung hindi pa po tayo active sa social media, nakakapasyal din po tayo, pero siya ngayon, syempre back to zero tayo. At gusto ko pong ipamahagi sa inyo ang aking ating napapasyalan. Although marami pa po tayong mga magaganda mga content na kapwa content creator. Bilib po ako sa kanilang mga high-tech na Siyempre ako manual na lang. Ang importante ma-share ko po sa inyo. Maraming tao po doon. Marami din pong restaurant dito.
Yan. Shout out to everyone. Dun, umuulan na po dun. Umuulan na po. Pero hindi ko po ina-advise na maligo na po kayo ngayon. Although may anti-disinfectant naman po yung ating dagat, pero syempre yung basurahan po katabi lang po natin. Although wala namang pong basura dito. Ayan. Ayan, umuulan na dun, oh. It's raining. May naliligo. Ayan. Ito, meron naman po tayong ano doon. Yung guard. Lifeguard yan. Ulan na. Ulan na po dun, oh. Umuulan na po dun. Nakita niyo po ba yung ulan? Banda dun? Pero ang banda dun makapart na ng ano yun. Hindi po natin alam. Tingnan po natin sa Google natin. Pag ayan, maraming may ulan na dun, oh. Ayan. May ulan. Maliligo. Bali yung basurahan po ay banda dun. Dun na part. Yan. Doon na part ang basurahan natin. Pero hindi po tayo pwedeng lumapit. Dahil nasunog po yun eh. Marami pa pong tao dun. Maraming salamat po sa inyong lahat at syempre po, wag po natin kalimutang mag-subscribe para po naman na ma-inspire po tayo na gumawa ng content. At mag-comment, mag-suggest lamang po kayo kung ano pong gusto nyong i-content, mga kababayan ko. Thank you very much and to everyone. Thank you very much. See you later po sa next video po natin. Thank you very much. God bless everyone.